Doon, pagkabot ko, lubog na. Ano? Sige. Nakakuha ka ba? Iya pa. Sakto nga nagkaabot ko. Huwag mo mamutan. Tapulo ng mic na pera. Isa. Ito nga yun. Ikuan ko nga ako, 16 million. Yung 60. Million. Dito ba? Marami ka pang dadaanan, pre. Ganito tumuro kung pagtawad dito. Porta?
Kung nawala so ano,
tawa to. Sino yan? Ano yan? Sana. Uwi natin agad. Ay, gabi ko siya. Iyak pa. Ano kayo na yan? Ma! Kuya, kani. So,
Liker nga ni. Uy! What the fuck? Uy! Nakla? Ay, wow! Anong lock?
Nene, magano ka na lang po. Hindi yung langit. Pinuha na. Ay, wala ka na. Ay, sarap na. Sarap ba siya, boy? Sarap ba siya? Padala. Madala ko. Paano mag-update? Paano mag-update? Iwag. Ano, nag-update na ba? Sa bayan, sa bayan ko lang. Ay, ay, ay. Ano ba yan? Buong ka. No, teka na din ang remove mo, no?
nga. Marami pa bibili ko. Pangalit ka ano, alam mo bang ko nga pero bis na naglugar mo ko ito pero bis na para ba ay ka na mo para na dali lang ko lang mo sa wala Tipo niya leg. Kaya mga ko dyan sa akin yung ano, wait, kumunik mo. Yan, rambut tapos mo, manawag na. Ako, kung wala ka dahil ito sa akin, ito yung natada. Kaya naglakuha niya mga pa hindi na ano kung baka yan Anong panapali na buntay ka na. Kasi di ang yan kami kung dito baka pala naman nakasilig sa kanyo. yan, nakabon sa ito. Kaya ito para sa tuwa. Dapat Ito, ay kung ano ba lang? Apaan, bubo! Parang tanong bata inutin. Jangan sa tao. Ito na yan. Dahil para kapitid yan. May bote tayo sa inyo. Bago kapatid. Oral, pag nakalo ka, Mabilis. Makaplan sa kawan. Ikot-ikot lang pa naman. oral, pag nakamusit ka, at no, big sila. Oral, pag nakamusit ka, kasi mga oras pag, kinder dito, kinder dito, wala pa ng kinder dito, pag nakaalit dito, yan ako. Dahil, ganun to, baga,
Ako'y. Kasi naman muna, ano ka lang yun? Ano na, Jake? Yan. Ano mga di bebe? Yeah. Kaya ka, ano, dito ko affiliate sa na, diba? Yan, umalik ka na, bargo, umalik ka. Ano, Jake? Yan talaga, sisyo talaga. Wala. Baka ano, once siguro ang alamig na talapa, ang lalagyan ito ito. So ano yung binuksan ni Jiraya si Mukarama, ano na din yan, binuksan sa Diyos para sa Jiraya, sa taon na talapang. Binabuksan, ay, Ano, di alaya. tulong ba? Yan. Bako yung sa Hindi na naman sa mga yung talapang na bakla, alaba. yan o. Gusto nila ngayon, pinabuksan ligis ka na pang ano, hindi ko kasalita ko na nabuksan. Mga dahil ka ng mga yoko. Alasan. Kaya boy. Hindi na lang. Hindi ko lang kasi. Hindi na gibalik. Mabalik ko. Balik ko lang.
ang demonyo. Sa demonyo, dahil napuputulang kita mo, kami balik. Ora ko nito. Ayun yan. Kaya ko diyan ni Abo, araw mo kayo. You know, Wala kasi ba? pagkada ka naman ka kung talaga na nagsasabi. Yung ano, pagkada niya, May tulong ka mo gusto. Pero gusto siya. ang ano ang bulo ang dalawa. Ang kaya tapatan ko na ano? Ano? Yan o. Hindi na kaya tapatan ko niyo. Para na ispalay. Agad mo sa espada. Gawin yung espada ko kukuha. Pwede na gusto rin doon. Kaya na ispalay ako. Ang nagawa. Kaya na ano. Kaya na Para sa first year na kuha. Hindi ko paano ako ulit. Ano? Mora kita sa rin. Parang ba? Tawag kay Zioles. Tawag kay Zioles. Bako. Bicon. Tapos yun na ako 99. Alam mo yun na ako 99. Unit yung ano. Dahil yung gura, ano, gura, yun yung bang. Zero is ang ano ba? Kaya mo ay nakapagpat, tapos nakalagay C4, zero is dyan. Yung ba, Kawawa. well, HP mo sa nakaibig, ano, hindi na din siya. Pinand ka nga yun. Tapos sa second pastor tayo. Second so, admin niya admin sa ano.
Sabi ba, sabi. Di mo tugadang? The admin hunter. Ini so, nandiyan kay real. Ano ko yun to? Ano yan? Gabos na, gabos na. Admin yung nagdala na. Yung totoo, nangyayari yung mga buwan. Ginamit at po sa lahat. Dahil natin ba? Ayan na. Yung ba? Anong proseso? Mortal, tapos halusay. Tapos may tawakan. Kung bakit wala ka so, Admin bukan. Tidak. Yung English speaking na nila. hindi ayaw ba? Ayaw ba? Alam mo yung gano'n? Hindi na siya dito. Ayaw. Pwede dito. Basta ito dito. Pupunta dito. Wala rin. Slash. Kung pulo. Basta lang kapay. Ano may sinisip sa akin? Pag una po. Ano, yun. Bumili na lang. Wala ka daw. Ito yung mga tinakal po na lubog. Wala ko kung ano nga yun. Nagtab na nga niya. Pinag ko na nga video. Okay, okay. Feel go, feel. Makita ko kayo. One down, one in. Boy.
Ano na? Ano ang biyan na ito? Kapatid ko lang! Ano ko ano? Ano ba? Ano ba ako? Inamoy so ayo. Ako. Mas napito na nila. Ba? Eh, may na mo na.
Tapi ang kung gusto mo ko at gusto ko araw ko. Pada. Kaya yan din tayo. Kaya yan. May mga pinapano di ba na ating yun eh. Marami ko naman, mayaman. Hindi ko lang kita sa atin ba? Namatay ka ang sila mo.
Masaya ka po, yung Kung matanggap sa oras mo. at makaan yung mari makinaya, mari makaan pati ko rin ulit yung tawag na matulungan baga ang mga ito. Pray. Yawa ang kulay. Ano ang kulay? Hindi ba lang Nakuha sa pag-sing. yung hindi ko lang continue. Puno at ako na blog kung nasisentay na lugar.
Puno-puno talaga. Yung po, kasi na, bukol. Bukol. Anong nagiging ka doon? Mabilis ka diba? Blessing. Tapos naroon sa kay Kevin kayo. Ada oo. Ada ko. Ayun, hindi ko kayo mag-ito. Pamayaran ko sa siya. Kaya, bukod sa mga buhay. Hindi na natutubok na bunga ng natanggalin ko. Natanggalin ko yung papa niya. Yan, ang Ano yan na po? Ang T1 tapos ang T4, parehas lang siya. Okay lang si Saja. Wow. Ay, girlfriend ko, diba? Okay. Pagkakapot. I'm the most dangerous concept. Wala mga yan na. Wala. Yan na. Hindi ba magkano? Bawal.
huli siya. Hindi na ako pumasok. Ano ba yan? Ka. Umuwi na lang. Paano sa lalaki? Paano na yung may lalaki? Hindi ka maganda. Ano yung mga yung pasok? Ano yung palang nangyari? Jay, pagyan ni ano mo, lugar mo.
na makaupo.
Kapinsato.
Magkasabot ka na.
Baka sa kanila. Tingnan mo ulit. Pakilap lang ang ito sa kahit sa ako. Pakilap yan. So, hindi ko lang sa ay, saan sa ay, hindi ko pang tamang palaligi. Oo, yun. Wala ko sa tayo mo. Adi ko. Buwa ka naman. Mga to. Ay, ko hirap man siya mag-ako. Ado. Iskan bilis na to. Iskan. Ano? Ano man? Ano yung iskan mo? Ano yung iskan mo? Pagkasarap ka na yan. Tapos one by one po may tunay. Tapos siguro naman sobrang kita naman. Yung apat, walo.
Pwede man pala hindi kita sa labo na malit hindi na kumakain. Ano tayo sa lagi dito?
Dati lang ako rin yung topic kanina. Dati ko rin. Dali mo ito. Babae. Kaya pagkakapag sa sa mga tao, lahat ng lahat mo mga mga pagkakapag. Ay, pagmatang sa tiyan nila. Ano man ang sabi ang mapagkaan mo doon? Ang dapat parang hindi mo ipapagya. And I'm pretty sure that you are the love of my life. I'm gonna see you again. You're not going to wish you the man you want to see tonight. I prefer to live your life.
Sabi ko na sa nagkaro.
Music inyo. Eh, huwag kong tatat bro. Ben.
Hindi ka lang yan. Ay, kaya, Bensawa. sabi na. Nakapalo ka ba?
Yan ang gamit mo ang pero marami ang ayos ako, kami lang ay isang ayos, marami ang ayos ako, ano, yan na, bibigyan nila ako ng ayos, hindi man ako ng bibigyan na ayos. Nagbilag na ng skupal, yan ako dito.
Ito, stage, bigat. Mura ko lang yung mga ito. Wala. Ayan ang nagpupang. Hindi ka na malayo ka. Nakapilitin pero may mga ano. Ano? Malayo ka. Wow, ayan o. Sumura. Yeah. No. Sino ko na nga yun? Hindi ka na ba? Hindi ko ano. Hindi ko na ba? Dito. Change ano? Dahil, real life good idea. So, so ayun di ba, ano, ito ba, ano, mga COVID mga Pilipino, mga mungkin mo yung, ano, ang kampo mo, magkakito, puta, ultimo. Yawa! Hindi mo ba talaga pag-sinisya, wala mo. Nasa wait lang, takot lang mag-wait. Sabi niya yun?
Yawa, ang lakas. And you try to deliver it. And you deliver it.
Ako din yung piniguro. Kaya masarap ako, men. Ako, may nakakatawa ko. Bili-bili ka. Ay, bili-bili. Tapos, Ano yung English ang ano? Nagalo ko lang. Yung okay sa doon.
Uy, lagi mo yung araw. Hindi mo sila ako. Hindi mo na ako. Oh, it's like, oh, she's just like, it's like, oh, she's just like,
Bumaba na na dito. Wala na. Ang galing, ay bilis. Ang dali lang na naman magkano. Sige na tayo po.
Ano sa boy? Ano mo oras? Yeah. Aí quando
Tapos, ano na sabihin? Another Sika na tama.
eventually, hindi na lang ito. Ay, sige na. Yan, turn on. Minute. So,
dua. Marvin na. Pero may nag-ulat ba ba? Huli. Nalala ko lang kung naging mo. Ano? Marvin na kayo. Paulo. Wala ko nagtatanggol. Masud lang sa nito. Eh? Ikaw, sige. Hindi ko may paro. Kasi, nila sa balabas. Pwede mo. Pero dito mo makapantay.
Wait, lạ về. Đây, cũng sẽ bắt được. Bye. Oo. Ito pa ba yan? Đây là nào? Đây là món đông của tôi. Wala. What is it? Wala mo sa dito. Pero nagkanta sa masarap. Oo. May balik. Ah, yeah. Then em mới biết rồi. Để bên xe. Rất rồi. It's like furniture. Yeah.
Only man isara ko pa nagtaba ko. Ano yung pantabasa? Only dapat nagtulat ko ang buong lugar. Karoon sa tayo ng sabi. Only ka daw siyaw ko. Hindi ko tayo. Bako iya. Only ka daw iya daw. Tunay ko tayo. Only ka daw nagilig sa Tunay ka tayo. only ka mo na payat ba? Bude only ka iya sila nagilig sa daw. Sakay. Yan daw panang ko na kapag sistem na yun. Yan. Tunay ka tayo. Matambak. Hindi ka matutulak. Ay, hindi ka pa mo. Ganun pa lang ako mag-managip ko. Kaya din. Tapos nagkatadakit kayo. Tunay ka tayo. Lalo ka tayo pag-upag. Lalo ka tayo pag-paglaan mo magpapaan mo. Kaya ko, mauulog ka. Sabi nila, pag matandang darada na siya, tatanda na. Nag-enjoy dahil sa Hindi darada. Hindi. Sabi na, enjoy your time bata. Enjoy your time. ikaroon niya na. Lalo ka pa ng pala. Kung tayo, may pandang tayo. Inom mo lang sa tayo. Nakaglaan. Nakaglaan kaya ang batok mo pa. Tunay, ano. Bawang tayo. Mabangungan yun. Lalo ka tayo ng nag-video. Kabuhan. Mabangungan yun. W din na UTNW. Gasak na siya. Oh! Number 1 na yan. Okay naman. Patay ito. Ayan ko. Kanya po. Ayan na. Ang galing. Lalo ka tayo ko lang. Sa tawa. Pag pinabayan mo lang sa dito. Lalo ka tayo. Pag naging Japanese ka dahil hindi lang patok mo. Hindi ka ang patalo mo sa dito. Arot ka lang. Kasi pananda, Siya. mali. Sisto, na Sisto. Arot ka tayo. Ako yun si Vicky Mang natutol. Hindi ka. Naulit. Mabangungan yun. Step niya. Mabangungan yun.
Hindi kaya Juan, hindi ka din makahulog ko. Diplomat, diplomat. Ayun, pag nagbalik ka. Ay, pwede pa ako. Atawag ka pa rin. Hindi mo mo pa rin. Ay, mati. Sisip pala nila. Pero sisip pala nila. Tao. Mali. Sinunod ko. Hindi ko yung sila kasi. Ektaram nyarap datang. Ayun. Ektaram wah. Ito na lang naisip ko kayo. Napagsasabi ko. Guys. Ikaw, ano ito? Diyos. Ganda ito na. Napagsasabi kayo sa akin. Ako. Ito lang po. Boleh kau yang lada.
multikin. Utak nila yan. Unbelievable, ano naman? Nag-experience na yan.
Harus gimana namanya? Namanya baru. Boleh. Pupong Mayo.
Ang tax na. Ang mga tao. Paano ini? Sabi na, dako na, dako kumain. Sabi, pinit ko ni. Ano? Dapat, hindi na yan. Pupunta na, pupunta na! Alam yan, Insan. Yun na! Puta ka! Sayang na yan. Wala. Ano ba? Dinalo. Ha? Ang pagmundo ulit. Balik-balik ka nga ni Jan na. Tangay, din na. Tangay. Din na nga yun. Oh, yun. Tingnan mo. Tangay, din nung natay ba ako na. Ikaw nga eh. Pabiri sila. Ano yun na nga yun? Di naman yan. Sa ano, natatapa. Wala, di ko nasirante. Ang tapatingan. Uy, man. Babat. Patah. Ay. Ay! Ay, ito. Nitra ka siya. Lugi! Aram mo, lugi!
Kasi garbito. I-11,000 ba na ako para 11. Ako pa kadyan ako nito tawad. Ako yung akaw. Ha? Suba ko ito. Kaya nga ni. Suba ko nga ni. Kanagalan ako. Suba ko pang high training. Karami pa naman. Hindi ka na magkain sa rumah. Utang ayo. Ibo doon. Letra. Na-retribute ko na ito. Yung garbage yun. Ano naraman? Kapag page mo, gawin yan. Password na. Ano yun? Oh, sinapin! Baliktad. Hindi galing mo ako.
hindi ko madagdagan. Di mo pala na puro nagtilir na yung para. Ay, araw ko na. Lewat dari Rita Morales. Ano, pero ano? Parang pinirigla pa. Yung magtatanong. Sabi ko na isa, bataw ko. Oh my God, yan. Ay, balat, balat. Pangin na. Na, province. Huwag kang matakot. Sawat. Nagparabalik na siya isang balot na walang kulay. Sawat. Huwag mo na wala doon, no? Kasama dito. Ito sa namin. Yes! Huli na ako dito. Balot. Oo.
Okay, flower.
Out na sa out na. Out na.
Ano yung masaya yan eh? Yan. At isa po, Ate. Pira. kapag pera. 10.
Ano? Isigil ako blue, ibabat sa computer.
Kapor, okay. Yeah. Yawa. So, Sabi mo, yawa, dali siya dito. yawa. Yawa. Ultimate daw. Kaya mo. Yawa ko, nilo. Iba na ba kayo bakit? Apak yung Kabong ako. subo. Rihi. Rihi kasi. Iyo. Kaya po tumatakbo ko. Sheesh. Ba't ka? Blood. Kaya nakata ko lang. Marias kayo. Ano masud?
Nakakaurag ng istorya. Para sa Siguro, sinisityo. Mga tao,
Iyak masayang sa ano, oo. Open sa one. Jared, marinig din, direct na sa cellphone. Patamaan. Ngunyan pa sa kasinid. Nakapitid. Ay, sige. Name. Yung ka ba sa ano? Wala na. Ay, Jordan. Kasi yun lang sa mga videoan. Wala ka, videoan. Wala ka kayo sa ipin. Tangay mahilig mo ang gusto. Galing ako. Nila ako na. Nila ako na medyo. Kita na nga na tarong tayo sa city. Nakapisa pa dito. Tuwag! Teka, magpaluwag ka. Dahil sa di sa amin ng buwan ka. Tapos magaya sa sabi ko rin. Gano'n galing na ba ako? Dati ko na kung nagdaan yan. Lambar ka na magpa-ape. Yung lambar ko. Binato ka ng bato. Bato ko yung bato. Malakaw. Sinabi mo, sa
tao yun. Like, sorry? Sabi ko, mamaya ko. Hindi ako kayo ulit sa pinagiging mo sa kuya. Tapos ano, napagandang mo. Napagandang mo na isang time. Palpak first time sa kumalita. Pero wala ako dyan. Sinabi ka. Ano sa isal? Araw ko, mga hero sa mabayaan pa nga. Makalit ako. Makalit ako. Sabi wala yan. Wala yan. For you. Maging presidente kayo. Yeah, nasa ka sa mga ilaw, no? Yes, Maski mag-birthday, yata ka mag-birthday, ano na yan. Number ano? Ano kayo, ano, makapisan pa. Dahil mo ba ba? Sa akin, kami, diretso ako nila. Nagpapot ako sa Hindi na tayo doon ng tama. Puro kita na yun. Third, ano nga doktor sa dati? Hindi ko pa. Ano? Para kapit ka na mo ito, no? Magpakita ng payo sa kaaway.
Sa CCTV, kita tulong. Hindi, mag-bola na dito. Sige, Jay. Ito. Gusto ko yung Baka naman yun. magiging ano lang mga pinakain natin. Practical. Yung mga roll pack. Mga take mo nota. So, green. Color. Kaya, kamay. Bumili. Dapat dyan ba? So, kaya something wala akong apel! Malaga sa akin. Ito video. Sige na, radyo. Radio. Commander sa sana. Something, bakit bibis na dyan ang open? Ano? Meron akong apel! Dahil, anong tagal ng Border? Border. Commander Magirano. Ako kasi A6. Commander. Puta ka naman! Oo, wala, ano? Nadaong. Hindi. Papatay. Yeah, Philippines. Baka yung magkawat naman dyan. Ano pa? No, Pilipino lang tayo, no? Woman rights. No. Makapi ko na naman kami. Nang walang ban. Ayan. Makiabos. Anong mesa? Ito po. Mali! Wala na. Ah! Puta ka na gulay. Sa bawas. Hindi na tagapagturo. Yung magkaliwa. Tama. Huwag magpa-please mo pala.
Piling ko na ito sa ba? Bin. Device. So, Joseph, piling ko na, pin lang dito sa yung pin ni Ate, Sir, kay Mako sa video.
Space mo na kaya. Hindi ka mag-control. Space. Ilan ka ba control? Wala. Ako hindi kami
Mas mahal kasi hindi na Oh, Ah, Jare. Nakatigay mo na Vincent. Sabi mo, mas mabait na si Vincent. Ngayon pa sa kuya. Yung guys, laro natin ng meeting. Dito na na si Kaso mo ito. Next week ko na ba? Next week. Wala ako, milyonaryo ka eh. Milyonaryo. Kaya, tumagal ko. Mag-asawa mo ito. Para lamang kung milyonaryo ka, Dapat. Dali mo mag-araw-araw na nga. Nasa milyon na rin na mayaman, naka-spray. Iba ka na. sipag naman. Mayaman, kanya na yun. Dari kay Loud House. Ngayon, pagkulang mo na naman. Malaway at ito. Okay, at isang ilo. Wala. May mga picture at Vincent. Kaya mama. Simon. Ay, Simon. Yan yung ano boy. Ano boy talaga eh. Ano ito? Sino daw? Sino daw? John. Popcorn! Ano ba? Nalaman kita? Accept mo pa ilagay ko yan. Kaya ako accept mo ba ito? Ano ba? Okay ako. One. Ang ba't kaya nila sa Diyong ako? Love, Last. joy. Abot ang pagkalakot. Dapat, sige, sige mo, ikaw siya harap tayo mo. Harap tayo. Buta yung gadigay damit ko. Hindi ako ang tago ko. Ano ba?
Balik ng kaagad, matalag tayo. Lahat na oras. Dapat, bukit ang sarili mo. Boyo. You must
Ito lang yun. Sorry po, Ayaw po ganyan. Nakaingo ba daw? Anong salaba? Ulit. Hindi, siguro. Salaba? So, maduro na pero. Balik ako ba sa dating, ha? Ay,
Papahala, mag-irari ako. Ano, papahala, mag-irari ka. Ano, Pwede ba? ano pa, mag-irari, mag-irari ito. Hindi ka sa nakapa. Na, hindi. I-block pa na kaya ako. Problema sa mga tao din. Kasi, Pwede ko ba? Ulit, kayo, okay. nga ni Arab naman. Hinginali ko kayo sa ako. Vincent. Hinginali ko. Wait, mo pala ko kadagit kay Kuya. Wait, ang kasi lang yung Pwede, 2-1, bakit mo? 2-9, tuwal ako. Mamian. Halit na kasi. Si Oliver. Sabi niya ito. Kaya sabi niya. sa inyo. Sabi niya. Ano ka lang mo ito? Tama. Ang klase niya yan. Si Dirk po. Si Dirk. Ay, sige. Hindi mo nakagad. Sabi ko ano, Dirk. Dirk pa lang nagmaka. Ang NBA ba? Baka imo niya. Sinikriya. Dahil ka na nagad naman. TNWC. Shout out. So, tinaraman ka pala siya natin. Dahanap ko ba? Tiga. Ganito na ito baka. Nakakamo mo na lang ako ito pa nalod ko eh. Wala na ako. Google ko na ito.
Ito na raw yan, God. Ito na wala. Sa tray. Ayaw ko. Makapit. Hindi ka magsabi ni Sway ko, bakal ko. Ay na, sige ko kayo. Ano yung Dahil mamilya. Bye. wow na lang. Lord. Pabalik ko nga ako. Hello, okay doon. Ano dyan ang kamarang ko? Dalawang gagawin. Kasi wala doon mo kayo doon. Para man sa lady. Hindi ka talaga dyan po. Oh, di ba? Wala ko daw kung ano yung bibigong taon na nila. Okay na doon na. Dalawang doon. Deo, bukan sino. Sabi, ang tanong. Tatya mo mo. Ano rak na kang kahit? At nasa tray. Ay, tapos. Pin o ma. Ano rak na kita kayo? Pin o ma. Duro ka na. Duro na. Kami tunado ko ako yung sila malakas na ito. Duro naman. Kaya naman ka mo? Oo. Ayun. Magkini ba ka mo ayaw? Di ba nang ano? Pwede, bakit ba gabi na ako sa ako yung mga tinatulong ko sa sakit? Nagpag pa mo at ang dalawang dito. Sinali ako sa klan. Si Blush. Yun, ang saklang kahit. Magulang nga ni. Ano? So, reload. Naglalang ko kami yung Ako, ano, flat. Hoy, natulong. Doon na, natulong. Doon, natulong. Natulong, kasi sila. Ano kita kayo? Ha? Kaya? Pabot na siya. Dalawang buwan. Bro, kahoy. Siyempre ako. Ha? Natarapyan ka. Chef, may chef doon dito, chef. Pero ay mo, look mo. Please, loser, chef. Nakatapos. Uy, nakatapos ka. Salamat. Ay, Wala yan doon. Nabakuyan ka.
tayo na Pero wala ka nakakamot man. Diyan mga tao. Ayan ang nakakamot ng glanwas. Harapan. Paano no? Tatawa ka pa ba nung mag-iat? Tapos ko, tawag mo. Kamanid na ako. Sige. Ano, mag-lipsan ka. Yeah, tapos Lalo to si Puding ka. Ano ka na? Ate, bakit pinatuloy yan? Wait. Bakit? Hello. Kaya ka pa. Hello ka kay. Hindi na. Iwan hindi ay na. Walang pizza ka. Kasi ako. One. Ah, natalagali ka mo. Ano natalagali ka mo? 11, Ano plan? Nakasiplet ano? Ay nga ano na ito? Ano mo no? Ano? Nagduman ka sa'yo? Ano siya? Nagtitira ka mo? Anong kawasan sa'yo? Nagtitira ka mo? Yun na. Yun na, bagayong nga na. Ito na pumunta na. Wala ka ba? Wala ka. Parang may kata. Anong kawasan sa'yo? Nagtitira? Sarap naman ka. Yura, data na. Nakaitira na siya. Ito baga. Yo. Ito. Tulog na kay. Ito, wala gawin. Yun na. Ano na na. Tatawan. Panwin. Bagong libuan ka na. Yun na po ako. Iriban. Iriban. Kaya gawin daw ang bumanay ba?
Diba ako sabitan? Ako na lang. Nakay, bigyan nakay. Ako yan, ako yan, Rinalin. Pagka na, bumili pa. Bumili pa na ako. Kailan na kayo dito? Bila kita, bila. Kaya na, yun yung tindo. Yun, samid, no. Yan yung kasakay. Ulit tayo yun. Teka na, Yung kijokay. Yung lakay sa taas. Y8 tayo. Kuwan kuya. Good. support niya. Support. Yes. So, nag-stop ang naman ako. Ano? Rage. Ba na may break? Ikaw yan. Ulit tayo. Wala. Dahil mo pwede mag-Y8. Ano ba na? Ano ba? Ako mo. Mag-init na yan sa nakitang palakas. Sorry, Try na sorry. po. Ano? Hindi, mag-video. Baby. Marami na dyan yung drama. Nanood ka na ka, hindi yung gising. Love and love. Love na naman. No, it's their pin, sa likod. Ano yan, try na. Una tayo, butter. Yung mo nabi pagkatawa. Dito na kasi. Wala na, digdi na. Nice one, nice one. Doon na, Jake. Punta ka yung ano. Jake, tama ba? Punta! Yung ka lang, like. Sabi ko magdigdi, no? Wala mo yan. Huwag yan, masarap mo yan. Wala, o ba? Try not to. Naman, dito sa Mura, di ba? sa bridge. Wala pa na tayo. Wala pa na. Huwag yan pala. Wait, wait, go! Wala pa na tayo. Huwag yan pala. Huwag na pa rin. Wala ka pa. Huwag ka pala. Huwag yan pa sa dito. Shotgun kay ka, Wala no? ka tayo. Pabot ka tayo. Shoot! Huwag naman tayo. Pag nag-ano, triple H. Ubus.
No, pero wag na yung lalaki no. Shotgun. Luto ko si Dan. Dahil kita sa Uyan ko. Uyan ko. Kaya karaya. Kaya tayo natula. Wala tayo natula. Di mo na ka mag-check. Di mo na ka mag-check. Yo, sa bintana, no? Sa window. Sa window. Naragdaw sa may bakit ganda mo? Sabi nila kayo. Ay, tambali. Huwag ka muna magpamatay. Sige lang. Tuloy. Patay ka lang makapagod. May ka Dapat naman daw. na December. Ano ginawa ko? Nakikita ka mo. Wala na, gulo. Ano ka na? Oh, yo. Kapatang ko yung try sa pwede natin. Tamarin din ko maganda. Mariludo. Lagi ko, ano? Stepe lang. Patay ko. Yoy. Sayang ang piling. Sayang. Ah, bato. Level na nga. Tama na yung stepe. Ano ka? Ay. Ah, daw, daw. Ayun. Cristo, Cristo. Ituan. Ano na yan? Cristo, Cristo. Ano siya? Ito, mali? Ano siya? Ano? Pero na ba na kamo, pero na dito ko pa. Ano, dumasay, dumasay. Pagtamit. Sudah ko sabi. Ano, hindi na ako ano. Baka
hindi, boy. Yay! Dali na! Ano? Kapatid na? Hindi ko kailangan. Ayaw na lang. Tapos, ano na? Sige. Wala rin doon. Wala rin. Let's not run. Yung ba na? Ito ba? Kaya, bawas na. Isang buwan. Sige, tumuloy ka na. Tumuloy. Hindi ko kumbaya. Hindi ko kumbaya. Ano naman? Ikaw, Preston. Dahil, May tawag ka. Ay, nagpapalaran. Dala ako. Pinutang ko na sa ng Milakan. Tapos na nga sa ng Milakan. Ito sa Pilipinas, ito zero. Defender o defender. Ito sa'yo, bawas sa'yo. Bawas naman! Nalunan ako. Inibig ko sa kakunapay. Kanyang dyan. Dala ko na lang kami. Dala sa isang kungkay. Bawas na lang. Yan! Anong gawin mo? Kikin mo. Kaya ito, bagus kayo. Ano ito kayo? Ano ba?
May. Sabi! Kaya sabi, hello! Binakay! Gardua daw dyan, hindi sabi gardua. Pag-ilag doon. Ito na kami. Sino? Diba niya, kita kaibin mo kita. Hindi mo natakay. Nakaibin mo kita. Mukhang kita kayo motor. Tulong! Yan. Tulong na! Alam mo na sabi! Tulong! Ano dyan? Yan din sabi. Wala na yan, katawin! Hindi ko Bagong ba? Bakit bagay tumbuha ko? Bakit sa tinagawin? Ay, ako. Ay, kaloy na pindot. Ang ko lang mo niya. Wala lang ko. Yan, sabihin. Sabihin. Sabihin, dua. Yan na, may isa.
Sabi, you're dead. You're dead. Itak na yan. Bye. Ikaw na yan sa... Ikaw ang pantay! Putang nga ito. Ikaw ang pantay. Ayun ang pag-asa ko. Nay! Ano yung bawa? Hindi na kaya kakaroon. Hindi naman. Ayaw ka na lang, Jake! Tawago ka na lang! Tawago ka na lang! Tawago ka na lang! Kita ko yan na doon. Bawas na, no? Iyon na bawas ng mga yan! 77. Yan, bawas na na sa loob. Ida, ano? Eh. Ano kita? Sinasamba ko na. Ito na. Hello. Hello. Aray po, ate. Hindi ka naman, hindi ka naman. Uy!
Uy, hindi ko. Gigi, Binaglikod, hindi naman niya naabot. Kaya kapag-likod niya, parang nang... Yo, you know, nasa likod mo, yung dyan, bukod na ito, maybe. Ay, naku, nag-iba niya ako na dyan. Oh, dyan ka ba? Ako na nakalasa. Apa nga? Huwag ka na munang lumabas! Ay, ba? Nagkaya ka din! Nagkaya ka din! Ay, ba? Ano? Ayun na, bahala ko sa kayo. Magbitong kayo. Hintayin lang sa dito na ako. Sige lang kasi. Luwas. Ayo, headshot. Nagre-record na sila. Nagre-record na sila. Ang bobo nito. Yung sabihan sa rock. Bobo na yan! Meron na ako. Dua lang, ito. Yo, ito, taro. Wambi mo na yan, bumo na yan, bumo na yan. So, ito yan. Dapat yan, magturo nila. Rekalay man sa Water! Ay, gama, talaga. Sabi na ako naman. Okay. Putang halit na nun. Huwag na doon dyan ako.
Kasi pa, huwag kang parang Mabubulang yan dyan. tayo. Huwag lang siya. Try na to ba? Sabi. Try na to ba? Uy, nagambatan. Teka, nakatulog. Ako man. Ako, Hindi ka pa man sa mga ano. Basta ba ito na para sa bata nito. papakuha mo namin. Pero tayo ka. Wala mong buwag. Sige, galit ko sa iwan. Mga bisana, may duwa mo. Oh. Hey! Kape, para wasulaan. Bakit na dapat? Hindi ako nagsabi ng mga labo. Bakit? Sabi. Ito man ang zero na lang. Zero na. Zero na. Uto na! Gawin ka na ba? Dahil yan na. So, kung hindi ako makapagdumaan, Para lang masagot. Ang buwan. Ang buwan. Ang buwan. Malimig lang mo. Sabi na, ini, baka na gusto ko na Ay, nilaglaw. Bukod. Hindi na yan si Jack dahil pabuhat sa akin mo. Patay na yan yan! Patay mo na kasitan! Ano yan? Ew! Karokay! Karokay! Ay!
Tipin mo na yung saan. Dai, dai, dai. Ang nangyayari. Malinis, nagpapakain. Ano po mukha? Ano? Kalawang ko. Eh, stick na yan, record na yan, record na yan, ano na yan, nakakong na yan. Record na yan, record. Takot na ako. Sige na, balat! Tapos na yan! Ubus ang mga puto. Ate, hindi ko na. Eh. Malapit na matapos. Naman nila ako. Sulso. Sulso tingin ako. Sulso man po. Sulso talaga. Nagkala tayo ng isang beses dito ba? Ikaw mga kapadyabas, nakala tayo dito sa. May mapera ka kayo. Ikaw. Tapos, After sa ko. if ka na nag-list tayo dito. Mabay ako. Ang tawag ng tawag. Start, mom.
Kung magulo ka lang. Orang gan sa Batanes. Wala. Y8. Dai, pwede mag-Y8 guys. Magbilyar na sana ako. Karoon mo na sa nga itim. Bawal magitim mo yan, marang pindayo. Dagat. Matakot ka na sa buhay mo. Uy, bahala ka tinangkas mo. Ano paano kayo eh? Ano, tubo ah? Madali naman sa boy. Or, isa ba naman? Ayaw. Isilipan. Gusto ko na, katuluan. Ay, katuluan. Ay, katuluan. Yan nga, Jay. Nakainit ka. Unyo, M11 G9 Discord for only Ikay yan, no? Lan ka ba silencer. Sabi mo sa may silencer na ito. Ang ginawa mo, masakit to. Nasok na dito. Gagawin kayo. Bakal baga. Pagda ko lang yung akak-akit. Hindi ka pa ano yun yung... Tapos, nakasasasal. Ano kayo? Ikay yan, paano si Orto? Dahil na natin ako yan. Kung makagpapin silencer. Ano mo kapag dahil sa user mo? Dahil ko ng Lurox. Yung ano yung panuluras na Malik ng Lurox. Ito. Hello. ay, sorry na yun. Tanggalan mo yung sa dungo. Makakalo sa iyo. Ako ngayon mo nakagalan mo. Ano yung dito? Kami na, ano eh. Gabo kayo, hindi mo na ano ko siya. Gawa ka. Nandun mo. Pangit ko. Tapos, nagsika. Uyang katag-apan na pang pag-umaro ko dahil. Bako manikay yan. Atak ko dyan yan. Ha? Ata ka manikay yan. Yan o. Ako. Dahil, master, wala manananggan sa batan. Ako yan ang kiraray. Gusto pa. Silent sir. Hindi ko ko mabagal sa inyo. Ayun wala. Balik mo din. Zero ni Gilbert.
Hindi kami isa Ang ibang kung hindi ka mag-iwan. yung kaya lang ako. Mura ko ito. Kaya, ano yung sinabi sa grade mo? Lain. Hindi. Kaya malagaro ka. Hindi naman. Sa inyo ka lang. Likod. Ganun sa? Ito ka magawa. Dahil Kaya na ko na yun. ini. Sapa. Ay, wala ko sa balik na Corpse boy. Teka mo na. Nailan mo na yung Oh, nai ko na. Tama ka. Tawa ka. Hindi, masira. Singin yung kita ko. Yan, sa mga tapos sa mga tapos parang sa mga tapos parang sa mga to. Dala yung king. Ay, kung magsikat mo na. Ay, nakuha ko yung lang. Hindi, may original pa. Kaya dala yung king. Dala yung king. Dahil, diba, tapos sa king ko po pa tayo. Sikat mo na. Siya ini. Robert Bolini. Parang favorite. Karamo House. Karamo ba? Bata ka. Pero favorite ang pa nila ng birth ng pa lang po Karamo. Ini tayo sa mga Sa tayo.
tsaga sa pag-isip. Tuksan sa pinto out na. Tingnan mo. Tawad. Okay sa ito. Wala ko po dito. Yung ano, ito. Ano po, hindi na ako. Okay, tawad. Hindi na ako. Wala na yan. Wala ko na. Ako na digay. Ako na digay. Yung ano ko rin. Baklan, nasa na. Okay, dyan. Terus.
Very naman. Ay, intern sa PDP. Ito. Ano, hindi ba?
Yan. Yan. Juan, dentro lindo. Hello. Yung open na tayo. Sa tray. Ano ba kita ko? Four.
Anakan daw eh. Diba pinag-sinasabi? Hindi mga okay. Okay lang. I love you po. Arbo mo na ako. Alam na kang love, makalan ng kami doon. O, ano sabi mo? Ano sabi mo pala? Ito yung mga na pamagalan mo kay third at sinong gano'n. Lucky. Hindi na class. Ay. Ganyan ba? Tokyo class. Kami tanga. May dala ko na yan. Hindi ako umidiri. Oo, nagpupunto. Kapag ka maguli. Dati ko yung ako. Nagro siya kamilo.
Jay, mapila ka Jay. Uy, bigay. Yawa. Nakalog. Magkailangan. Diyan nakakita. Marunong lang. Eh, what? Ano mga wawawong? Ito pa rin nila, mga klase lang nila. Ay, di ka tama, kayo. Ano? Sabi ko kayo mo. Tunay maga. Dali lang, ha? Kalati mo. Sabi ko kayo mo.
Hindi yung kaya na yung kumagawa. Tapos yung gawa mo gawa ko. Ha? Binayaan niya. Kanay na ta? Ha? Alam ko yung makawa. Wala naman. Wala mo yung may kapatid. Ay, kayo mo rin ay dito yung Ay, nalaban kita. Hindi kami. ay kabit mo kabit. Babura ka kayo dito. Ay, dumon. Sige, pataas mo. Ito. Orang bilang bilang cuma naik. Good face, gitu. Boy.
Iya. Ngayon pa. Taas. No, diyan kasi na po. Mobile tipo. Uy, ganito. Di ba yun? Pati, yun na dyan po. Nadopan na. Naka na di. Ate, pangatya na ito. Kuman kaya ini nga. Ang plan mo. Ang plan mo. Ay ba, di ba ang plan mo? Ang open mo. Ano ba ang plan mo? Gali ka na, ay ano ang gawin mo nagbili. Hotel, man. Yan niya kasama. Ano naman mo? Ano na, si... Hindi na mga ikaw na yung ano mo mamban
Natuloy ko lang kita kayo. Ano may tama ko na? Kira na. Para ko lang. Ano na? Dito sa tape. Wala, bigla ko na sa banda. Kaya, bigla ko. Siya, people. Ano nga ba? Ano nga ba? Ang galing na. Ay! Ano na kanili? Sabi mo, Steffi, Ron. Eh, sige na pala. Tapos na ako rin. Steffi, Ayun na ka po! no. Abay, sino ba? Ay, sino ka mo? Opera, kayo. Magis mo sa lang. Umaga ko muna ito. Sige. Water ka na. Uy, naman. Pato. Straight ang buhay. Tinay ng puta ka. Full shot. Full shot. Ang gadaan pa pa. Water ka na, water. Ready na mo? Ano? Power! Natrat, eh, kaya! Yun, zero trot. Natrat! Snake na bagay ko. Snake na bagay ko. Yay. Sige, ilay ka na. Pwede na. Natrat,
Awas, ito. Tumutot pa. Dahil ang ano, what? Ito na nilimutan. Eh, basta nga natratan. Ito ang budaya niya. Palig siya. Ano ba ba halap pa yun? Domba na. Nakakasiban. Aba, kadi. Aba, kabon. Ako na siya, natatay kayo. Matatas ako. Uling ka. Uwi siya. Uwi siya. Chupa. Yeah. Agay! Naman na, natatay kayo ba? Kapatid. Ginagalit. Ba't palis na ako? Teka, ya! Ba't ganun? Bom. Kapawers? Bus, mongos. Ito nga yung ba? Puro pero may bawas ako. One shot, one kill. May gaya. Tura tulog. La! Ito lang Negon. Wala ko sa number din ko. Para sa kita nakita. So, Bago to. alam ko, ilaw ako meron dito. Hindi na kayo. Mare, nandito. Tulong. Doon ako sa kapo. Ano, bilang mo na, ilaw mo sa taas. Oo, doon ko doon.
Pinalit ako. Ikaw sa mga kuya. Ingatan sa truck. Ano na ba? School sama. Sino sa taas? Lugi. Oo, kalaya sa tayo. Ano ko? Ano? Marabangan tayo ba? Abi dai ki ka ki Abi dai ki tu. Hindi ka naman yan ako. Hindi mo atas kita di. Oh. Oh. Hello daw. To. Nandiyan sila na yung guys. Mga bata sana. Boleh ni dek kerja. 那不让他有个
Magulangon. Kasi mo nang bading ko. Plus, Mapasal ka mo? Ano ba ano sa iya? Oy. boom! Kaya, sila yan, popcorn na yan. 36. 36, 36. Bawas. Uy! Puro. Mama, Nakasin kami, ginagawa ko sa akin. Lumang ka, Jane. Coffee and more. So, sa tres ng bawas. Oh, madalawang pushi. Pushi. dahil ang parang Wala ko. Los na dyan o. At least, ikaw, Nakulo no. Jesus. Hindi na kayo. Yan po. Ano? Ano? Ako na una. I know it hurts sometimes. Mga easy. Hello, boss. Mag-save ka, mag-save ka. Dali, ako bigay. Hindi ka na, like, asa na, Kaya ninyo. bounce. Corn. Corn pa. Corn pa. Shoot. Ako na pinakalit. Tapos na kami dyan, no. Gusto ka ano. Yay! Sabi na mo. Sige, plan. Sige, plan.
pa. Yan o. Sinayawan. Tapos now, kayo. Wala kami tuloy. Parang ba Dadang ka. Gina nyo naman. Mga may. Wala na daw. Ano? Bakit yung ano? Taga. Ibang mo. Ay. Lukan. Ay, talaga. Wala, hindi nagkakawas. Diyos, tagtaon ka. Nagugit ka ka. Lang, time. Uy, nabigulong ko sa nagpulagay niya. Ikaw pa ba eh? Jesus! Grace! Jesus! Boss, pag-ni. Ano? Pumunta na. So, Balik, Grace! Balik daw mo ng gold. Gold! Yun ang magpapalambatan na. Paling tabi, di ba? Ina, paling Teka mali. Set G. Shotgun ka pa. Shotgun ka pa. 66. Wala ba ang pag-ibig ko? Alam mo, Lakad dyan, lakad dyan, lakad dyan. Oh, mau. Ano mo sira? Ayos mo po. Hala. Modaiyan. Or daw sa'yo. Or daw dalawa. Kalilibing. Balik ka rin. Sabi, gusto sa upo na ba din ako? So yan ka, Mga go ba man? Obo. Pakaka. Ano pa diyo?
1 million. Ano na gamit mo? Kumalit ako. That's good.
sinabi mo. Ah, wala. Okay lang sa Tria. Kasi nga tago. Claro. Ako na kaya kami yung result mo. Pwede mag-inamit na tubig. Then, baso.
Jadi dengan mau Beda pala.
Abangan ako nga, yung pangit ko na nga yun. Hindi na kasi ito. Hindi ko. Ganun ka dyan. Buong to, Mas, ako, ay, ito. ano na manong may batis. Ay, ini pala na yun. So, nakay ka. Hindi na tawag ko dyan. Iyit sa katanong sa talak niya. Ay, yun ba yun? Bakit hindi na sabi? Bagal. Sabi Tingin ko yan na ko. kung nabibilog ko ang babae sa babae, Bakit ko yan sa mga sinasabi? yan, Paano ito, Jay? Oo niya. Oh, ba't ba? Tutulungan ko lang po. Mayroon sa kanapin. Wala gira yung 25 ako, ano ko, igwa ka, ilang mo, pag igwa ka, daw no piso. Uy, you know, wala ang piso. Dapat na may Magag. Ayan. Yeah. Oh, kagapasap. Saan dekat? Dahil dito sa lugar. Dahil dito na ito. Ito mo na ito sa board. Sa batang. Damit na, Hindi ko Gaji. po ah. Good. Hindi ko po ah. Ay, dami yun. Yeah. What's that? Hinahin ka na ba? What's up, madala? Madala na, pili. Ika na, ikaw. Punta ka talagang ayaw, di ba? Likod mo. Ako nga, yun sa dream. Ayun ka. Mag-chat ka tabi sa dulo. Ito lang manong ngayon. Oo, hindi. Wala hindi. Ayaw na kaya mo na kaya. Sinabi niya, tanong gay panties. Sila sa napatarating. Nagkandi niya. Sige na yung gano'n pa na tayo. Ano ba na klase? Yan yung makakandi. Ako naman. May tarawa dyan. Mag-kick ka lang. Out na dyan tayo. Hindi mo pag-auto, yan na yung pampaitanga. Hindi. Sige, Ano? ako na may kasama. Sino ako na siya? Wow. Kung nagdala to, pinuha. Oo, pag-game ako mo. Hindi pa, mahal mo. Pakita ko naman.
Muna yan, nagiging ko yun. Magulos yan. Igo. Sabi, pakat, puta ka nga. Kaya ka lang mo na. Layo. Para kasan mo mo. Mga ko lang nag-like tayo. Sabi yan. Oo. Kasi wag mong panyab kay ni. Naklat yan. Oh, sa matibig. Hindi ka na nag-vlog. O yan, manong sa'yo. Ayong label niya. Nakakangkat. Pagkalan sige. Hindi na tulog. Nag-TikTok ako kaya lang. Ano na rumdag? Between the 5 votes, ang 23. Eh din, invisible na tayo. So pa yan. Ay, palusa naman ng Iya. grabe na Ano na? sumakat na nag-aral. Sabi niya, sa mga mama ko ito. Basura dapat. Okay ito. Ikaw ko dapat din sa basura ka. Kung talo ko na basura. Bilid mo! Wala pa! Kaya. Takot ba si Jason? Iyon, nakatagal na naman tayo. Nag-ghost ito na tayo nita, bilang mo. Oo, nag-ghost tayo ito pala sila. Iwan. Ayan, tayo mga. Wala na, Ubit. Ipilin mo kaya. Number 5 talaga. Nakatago ang kamutunan. Hiningin mo mga hindi ka mo. Nasa kanina kabaga. Alam mo, yung ito lang doon. Muna kayo kasi muna naman sa pagkain na naman. Alam ka na? Ay, kaya pakat ka nga yun. Dito ko yan. Linder! Pero yun, gano'n, gano'n lang ang papel dito. Oo! Yan, lokal ko. O yan. Puting bata. Nakakalito tayo. Pagdating dito tayo. Raktal dito. Matakip. Yan, white plus Arabic. Orlit ito. Oh! Wait, wrong. Patay. Ilaw. From ano, Jay? Wait, 23. Ika na. Una ko ako din nakasito. Nakasito sa ano, sa pangit. Para nabigay siya tayo. Eh, bike sa bahay ba niya? Nagkagpa naman ka. Maparong na ganyan. Sabi niya, ano yung mahamot na yun. Ano ba sa hall? Ano sa ayaw mo? Safety gano'n niya. Hindi, hindi ka zero. Okay, yun, naman nagbalik na. Umulit ko, tabi o. Ika na, Jay! Pare! Magkakita ka na namin dyan. Nagagalan niya na. Pero pang cake, ikaw Damo na dito.
Kapag na, sa April Tour, wala akong kasama. Hindi ko pa na. Ako, yun ako sa... Kaya na, sige. Sige, pero sige. Alam ko sa happy mo sa sabi ko na ang tawag kasi Ay, di. sabi mo na lang Ay, di. may patin. May makasabsab yun. Oo. Ayos ka. Ikaw na kung sa A. May dinala ka. WWF extreme lab at hardcore wrestling. Tapos yan may Iso. Hindi ko ba sige nga yun. matamaan kayo. Dahil may akong ganda kong siya. Nagkanto mo. Wala daw. Ako na nagkanto. Ito lang yung mga sasabihin. Puta ka talaga. Eh. Ye. Kailan ka? Oo, okay. Kailan ka, Gigi? Nagtabi. Ano yung hayop? Ano daw? Mira. Maroon saan? Meron ka. Likod mo. Hindi ang hayop. Saabot at pag ng hayop. Hindi na nga, wala naman si Gigi. Taong. Igaro ka na Igaro pa. na yung tao. Sige na. Sige na. Talagang hayop din na. Wala. Kung hayop. Dahil natin. Oh, yun. Para din. O yan o. O yan o. Para ba? Hindi mo yan. Wala o. Wala o.
Baliktad ka ba? Balik na siya. Okay lang ba na yung COVID? Yes. Ako? Killer Jason? Oo, ano? Ang hayop na yun. Nakiris mo kung ang hayop si Jiboy. Punta ka nga. Dito go! Na? Bakit kita? Pag may nanig, hindi ka na W. Pagkano rin ito? Oo. Hindi ka lang parang nabigyan. Hindi ka lang parang nabigyan. Ben? So Ben? Diyan sa... Yes, sir. Kapag nangyari ko, iniikot ko. Dito na rin kayo. Puta ko. Doon mo na pinanahay. Wala ko rin yung kahit down. Nasa mid. Good. Yan dyan. Ito dyan. Ayun, Tugod ba? Bata. mata. Ama. Ah! Insect. Balik ka nga eh. Nata nagpo-focus ka.
yan lahat. Hindi. Nandiyan, yan. Ay na, hindi yan. Pwede naman na mapalit eh. Nagabigyan kita. Karapo. Hoy! Ito sa mid mo? Yan, yan. Hindi mo na. Ikaw po. Uy! Ikaw. Di ba yung hayop? Yan, basta. Ganun mo guys, wala yung policy. Oo, yung mga idol mo maging. Di ba yung Dahil mo yung ayun, nilang patawaro. wala. Wala, isip ko. Sulog sa pulo. Yung high-fit. Idol mo yun. Mali. Ganun, sabi yung sabi. Eh, sa mga dito. Diba, yung dyan? Yan ang hayop mo na eh. Sabay kung patapat kita yung mga hayop. Uniyo. Ha? Yun. Bawas na sa baba. Yan, di. Pero, na. Bawas na. Ano na, wala sa mga pita. Pumunta ang gabon. Wasik ko dyan sa so, Hindi mo na magluwas ko ba muna? Ay, siyempre ma. Ano ba naman? Tay ka. Maugat na yun eh. Wait. Ay, hindi ka naman. Yeah, right.
Lupit. Oy, puta lang isa na ko. Ito lang kaya. Sa Robin lang. Kita ito. Paubang mo. Tapos sa Jambit. Jambit. Ako naglalagay. Iya. Diba? Jambit, yung Jambit. Putang hay, dua. Ay, kasi mo. Ayun pa. Hindi lang. Kaya woo! Ay, mo lang siya. Woo! Nakakagit siya. Puta ka na. Ito. Lulan. Ano ko daw kung magandang beses. Eh, nakakagit rin yung siyempre, makakagit. Ano yung best? Dito. Diba?
Pagdating mo ito na, ito din. Tanag! Dapat dito. Doon na ako tayo, doon ka sa loob. Ayaw din ako. May sabihin. Wala ko din. Yung nasa pala sa base. Yung nasa pala sa base. Pwede ba? Relief. Sabi ko naman, di ba? Mid, baba. Ya, ayun na. Wala, ayun ako talaga yan, mid ko. Ready mo. Uy, doon mo kami! Pajandag! Yan sa mid. Let's go. Sa mid dito. Gawin na. Gusto nga, yun. Sige, meron. Yun talaga ba tayo ito? Ano ba yung ay? Yun ang kubutin ko. Ayos ka. Nakakapalan. Diba na, bit? Let's go, bit. Dito na naman. Pinagay na lang. Ito yung ako na sa taas. Uy! Uy! Record na rin yung record. Ayos ka rin yan. Kalapit na. Roger that.
Ayun. Hindi ako. Ano mo ah. Oh. Ay! Ay! Yung pala mo lahat. Kaya dyan doon.
Marunong na parang. Wala na. Uy! Uy! Sige sa midbit. Gusto. Diyan, sa baba. Subukan kami. Buwas na bit. Correct, that's correct. Uy! Yun sa taas. Sige. Iyan kaya, iyan na. Pwede ba dali sa plan? Ano niya, gusto mo? Uy! What? Bibit, bibit. Uy! Ganda. Bitag.
Yun. Hello, Jade. Ha? Jade. Hello? Hello ko.
Sila pa yun. Pwede yung mabit. Oo, mga terminal mo lang kasi. May mga kaso yan. Eh, nila yung para magdala mo rin. Oo. Iwan na lang pala. Dahil mga COVID. COVID ay sa kulong.
Sige, kasi kayo sa O sinipa ka.
Hindi ko marunong kaya nag-uwi na ako. Nagkakaroon na pag ano, nangyayari dyan. Madali lang. Ito nga ni. Nagpapakal kasi ako dito. Ano mag-bet? Hindi ko audio. Kailangan na. Classic pa po inano. Or, hindi niya. Pero IT pa na. Ay, Wala. Sorry, guys. Ay, ito sila. At now, Sila, lapis sa diyan. Dose. Pero, sige. Tambay ko yun. So, pinahit ako sa bayo ko pa. Tinawa ko ba ni Jay?
yung lisensya ko rin sa'yo. Dito kami sa gitna. Kaya mo yung lisensya. At yung lisensya. Okay. Ay, ba? Ganda ng galing mo. Lapit na nga kasi nagsiyak. Hindi ko rin na. Nauna kami doon. Mga ano doon, mga mora, kumbaga. Reason kami gabos.
Nanood na. Ulit-ulit ka rin siyempre. Uy, nakas dyan, nakas dyan. Wala ka na, guys. Yun, upit ko lang. Ay, wala po tayo na huli. Ay, Lang yan, lang ang tamo. wala. Anong ba na to? Muko, kung boy, tama. Ano, ayoko. Gusto di ba ka? Nakatay no? Open. Wala pa? Ulo, yawo. Ito ah. No, no. Minsan na, minsan na, bukan. Minsan na, minsan na. Di ba daw? Sino ba yun? Wala na. Nakalog na ito. Nakalog na ito. Yun ang maganda yung dahil yung naklan. Otak, nilakas ka, gano'n ka. Ah, ganay ba? Bilis na yung sale. Sniper, ano? Ha?
Tira na tira. Nakalog na ako yun. Nakalog na ako. Ayan. Ito na. Lahat na lang mababag exam. Huwag kang magkita ng kabalikan sa kalaban. Yung Kaya daw nga. Gusto ko true. ano Bagay. Bilis na yung sinap na yung sinap. six daw. Ay, Ako na kami. sino naging mo na? Hindi. Hindi ka nag-ano naging mo? Dito din ba? Kaya di ako na mag-dito. Uy, bukaw ka nga. Isang inipis mo nga. Pwede mo sila sa uyo. Alam mo na parang Nagkakainsan, bubukinsan. hindi mo na ba alam sa pirang Talaga bumaba, ay pa. Yo, okay. Yo, hindi na kayo. Kawat ka mo? Oo, mamay, kasi nga magkawat, magwala kami. Wala si Jay. Hindi ko ka mo, ay dito sumika. Bilis na yung sir. Hindi ko na ako ito. Alam tayo bagay sa hindi tayo. Sila na rin. Oo, Saka mabit.
Dahil hindi tayo nakakagawa. Kaya ako nakakagin po. Uy, dapat niyo pa. Karong-karong ako sa kanya. Or daw. Uyo nga lang gadwara akong saklan. Kaya di ako nakaano. Na. Aray. Dapat ba yun? Kaya man hayop kan saklan wala akong saklan. Ano pa ba? Or na yan. Ay, lapit mo! Apat na bibig! Bilis na isa. Kapal. Ay, ko, hindi pa na-sleeper ko. Nagigit mo eh. Kain man sa Parang kayo mo, ganyan. sinabi ng minsan. Paas ka yan, pangkalang mo yan. Oh, break, ay, bumiyo na nandiyan, no? Bumiyo nandiyan, no? Vincent, Vincent. Uyo, dati kayo, ano ka na lang ta? Saro din mga kawat mo Ito, na. tatag ka na, kay. Walang ko na nabibig. Sige na kahit ano. Sige sa'yo mo. Sige na. Vincent, Oo, may bakit ko. Maros pag-ugi, bumating na, no? Ay, pwede lang mo siya. Then, may paboray, may mga Hindi natin ito ano mo lang. Utang sa kalingan. Bakit sila mong bayad ang oras pa? Ito na nga pala. Ano yun? Ano yun? Ang mabuhat sa'yo. Ayan na sila ang mga isang. Isa Vincent. Mga taga-Biclan. Mga na yan. Vincent. Isang drive, isa pa isa. Urot din na, pero uy! Upgrade niya yun siya. Mga kawalan sa amin, talin mo ako na pag-ibig ng kawalan.
Ano ba? Inubos? Ilan na? Uy! Dito daw. Tawaran naman! 23 tama. Tawaran naman. Oo, ito. Ang kasi sincere. Gamitan ba ka dumaya sila isan? Gusto ko ba nagbilaw? Yung pila ko mo, Vincent. Sinabi ko, Vincent, sabihin Paslo. Vincent. Boy, boy. Lagay mo na yan, man. Awa ka na yan. Awa ka na kaya, man. Awa ka na yan. Boy, naman mag-cosplay. Hindi ko respect nga rin. Ay, una Vincent. Anin? Okay, saro! Oo, Ivy. Water na yan. Ouch! Ay, ganun ka. Ano ka? Bukas na yan! Bukas na yan, Wala Lord! na, ikaw. Alis niyo. Ika naman ang Joy! Gantol si Bibi. Ah, Ika na isa. mayata. Kung kasali nila, sabi. Mo yan. Subo. Ah, iyo. Iyo na ano ba eh. Isa pa. Ay, tuloy. Isang tuloy. Kim ni Wensi. Tuloy. Oo. Kung may kami iipagan. Cellphone system. Sa ini o iipagan. Bukas, bukas. Yan sana. Ini. Iya, sige. Ikaw pa nga kita ito. Hindi mo. Susabitin mo sa Nice pa. Lord, Lord. Aro. Nali ko na yan. Hindi na ako. Basawan eh ito. Kanya, Pes, last. Ikaw kita ka na picture. Kanya sa gilid mo, Pes. So, pinasa mo baga dito. So, sakay. Medyo na natin. Pinali mo ito. So, tayo dito. Ayun ka. Ayun ka. Sa account ko pala dito. Dahil dito lang halin. Sa cellphone garo ito. Na picture. Na ano. Nawa picture. Join. Pero po sa ano.
Bakit? Ano ko? Series? Second, kung magubi sila instant, fit na kayo instant. Ang tibon. Gusto silang kainsa. Ikaw mag-tuwit ka. Ayun. Uy, yun ka lang dumot. Ayun. Ay, tama ko residence po. No? Pwede. Pahiramin mo na katawan. Alamin mo na yun na, kanandan. Nakagadan. Baba doon tulog. Kung mapasip ka, kaya nakapagsa. Ano daw, bagalo? Ano daw, kung kasi mo nabagdot at nagdot ka mo. Ano mo, di? Nasabi na? Ano sa eh? Patay na yan minsan. Di pa na instant. Ay, Ano na Kailangan instant? yan, dali ka kasi ba? Palit na yan. Ay, Ano nasakit mo ko. ba instant? Yung kinakot mo, kumakano pa tayo. Tataon na ako mag-bail mo pa pala. Nadalang ko na sinabihan ako. O yun, doon, no? Ay, ba't tabi ka? Kinabahan. Tinakmat ako doon. Hindi ko na ba? Sinabi ko na din, balo. Tapos nahiling ko na talaga. Hindi naman siya. Siya gulong sa, ano, gulong ka pa, gamit ka nga. Ito na, ito na. Ano ko? Hindi na kayo. Papa ko. Kaya ano lang kayo. Sabi ko, harap ko kayo. Kaya ko, Ah, ay, kakaano ko ba talaga? Talaga ka na, ito ka kami na, ano, tapos tapos pa kayo, galit ka naman. Ano ko? Ayaw mo yan ka. Tapos wala ka activity ako. Ikaw ang luksutan. Ay, Jambi! Uy, ay, nagdugo na. Ay, Simpson. Ah, wala niya sa atin. Ano ba yun sa... Pinubuhat nila ako yun. Lusan? Bulok dahil mo buhay. Bulok. wait. Buboy. Yung naging ako yung gawas. Kasi na, ayaw kang tagalin yung dalawa. Ay, no. Nagiging sa gilid din siya. Ay, next yan. Ambog na kayo yung isa. Dalawa. Ang bago na, hindi na yung nakain. Gusto, ikaw din, ito pa, ba? Inabukan niya kaya kami tulos. Kami di ba hindi na kayo na school? Hindi no. Ikaw mo lang mga Hindi mo. Uy! Hindi mo sana ka dito? Sino dyan? Tapos yung duman sa 8. Sa ano, yun yun. At saka, likod mo! Yun sa A! Ang permit eh. Sawan at dalawa yan. Labaran pa ko. Nabuhat nila ako. Kaya, Yan o. Duman. Wow.
Doon. Sakaw. Medyo ba dyan? Hindi na yung sensya. Ano to yan? Sabi niya, Hindi ko nakita yung san. Pasensya na. yawa. Pasensya na. Di ba nag-ubos ba siya? Tama ito. Bukas kayo sa. Lumabas ka. Ayun, sabi ko naman, ba? Ba? Yung, oh, yun. Tama naman. Dem, may buwan tayo. Sipo. Sabi ni Nancy, hindi ko siya ni Nancy. Ay, puto talaga yaw sa yaw sa bitin din yun, ano? Oo, yun dyan. Ninuta na Vincent, ninuta na Vincent. Kaya nagbibig tulong. Ba yung sinisan? Oh, yung sino, hinulutan ako. Score pa, ito. Buwan pa na. Hindi ko naman hindi dito yun. Yun na yun. Sa water tower, nagilit mo. Wala yun. Yes, eh. Ay, sorry. Ano ba yun? Sana ba ba siya yun, San? Bumili naman din. Alay siya na. Parang na. Ang ba na? Kaya mo mo. Hindi po talaga daw. Nay na. Para wag ko. Ah, busis na siya ito. Batay. Ito nga po sila ito nga. Ano talaga nga yun. Yan din, no? Yan naman. Totoo na yung problem one. Ayun na nga. Mayroon mo lang ako to. Mayroon mo niya. Baka yung meron din sa sigaw. Ay, ang lalabas ako. Ay. Kaya, Dili kung saan naman sa pero may comes mo. babawi sila yung sa Tulogin niya. sa ano na yung sa mag-plan ka ng ano. Yan sa mag-plan ka. Ano yun yan? Sa ano? Hindi talaga kung marunong ko. Didip na yan! Didip na yan! Pagkain. Didip na kasi yan! Sinasabi ko kasi sa'yo. Hindi ko na daw. Yan. Lapin! Exam. Pinlapin na. Kahit sino. Yay! Talaga lang sila.
Ikaw yung lungon. Mas ganyan, ganyan ba? Sige. Push ka. Kailan ka? Spray. Oy! Salamat. Sige, sige. Una kaya kahit ay. Kagabi, kagabi. Ayaw! Kagabi! Kagabi, ulit na yan. So, makabutan ka. So, para tingnan pa salamat. Bago, time so. Ano, siguro. Kami ko pa naman. Ano na, nalindan doon? Oh, yeah, all A na yan. Oh, sabi na naman ako kumaka. Oy, ay na yan. Sige, labas ka. Nakasin ako. Kuya. Yung nagkaba. Huwag ka na ako na. Baka, big. Wala na yung Kaya mo na ako na pag nakakatay. Pero, ha? Kaya na yan. Huwag ka nang tumalon. Makiyo ka na lang. Ako kaya din na ikunga. So! Yan po. Parot! Tingin naman. Oh, madala naman ako. Kabangga ka. Ano? Yun sa may, ano, sa may business sa Kabelinda. Let na lang yun sa may business nila. Mabupin. Anyway. Sabi ko nakaputo. Wala na siya, Mabe? Kasi hindi ko suwater. Ano, suwalan daw. Hindi, man. Ano man sana. Andiyan ka na magpiling mo. Ay, ba? Babala na ka ba? Ay, kaya nga kahin. Kaya nga kahin. Pero kasi, basta tayo sa siguro ng pinayan. Nabangan ko rin siya. Alam ka? Pumunta kang kaya alis. Ito, ng mga putan. Taruhan mo yan! Kasi mo yan, sir. Luy, mag-reload na siya po. Sabay kaya may paglokso na. Yan, di masaro. Biskin ka. Water! Manahan, ikaw, manahan. Yan dyan, sa may kilid mo, tama. Pagpumang na. Ako maawa. Pangayo ka na kumain.
Adik, ako din lang ano. Rapat, rapat. Ibon. Luton. Go dyan, sabihin mo, sinarap-sarap. Kahit kapag bago-bago na, hindi mo luoy, sinabi. Sarap na naman sa awan. Uy, uy, uy. Ya. Uy! Yung bagnain. Ano sa lahat? Yung ilang paraan. Alas dama. Sumay. Ibibit si Sinta. Ayun. Ready, ready, ready. Kailangan. Pinsan. Then, I'm going to slow sheep. Sige na. Hindi pa, masasabi ko. Ready! Kan. Bukod lang ako. Okay na yan. Okay na yan. Gawin na namin. Gabi mo na yan. Ikaw, Garo. Pasok ka bukas. Hoy, sa ano ka mo? Sa A. Buda sa duwang A. Buda sa Ruiz. Mix na namin. Tapos sa Ruiz. Sa doon. Pasok ka mo. Tapos sa Ruiz. Pero din, masarap. Ayaw ni Tek. Around degree. Lagi sa sana. Limanan mo na ito, natikudan mo na. Naku, din dyan. Patay ka insan. Patay ka insan. Patay ka insan. Patay ka insan. Ulo ko doon yung ay. Patay ko rin kayo dala. Patay mo yan to. Ulo ko. Agoy! Ano? Lawat. Huwag lang, kaya. Narapugon. Patay ba ka? So,
Patay na kayo dyan. Nabahan ako. Hindi na, Tuwa na sa atin ba? Okay, step in. nasabi. Sabi niyo, sabi na. Yes, okay. Ba't napagaitan sa may Patay na isa. Bulag niya isa. Walang palag sila. Walang palag sila. Bobo, bobo. Patay na kayo dyan. Ang suklan to. Sabi. Tao ko kumaraman ako ng kalapon. Kailangan. Baby, Ako baby. yung mga pinalipot. Pero Suklan to. Kasi mga maestro pa, no, talagang gusto ko ito. Pati ba yung pagkakagawin? Siyempre, katapos nito, guidance. Okay? Bang, bang, bang. Ay! Uy, ang sandali, ang sandali, ang sandali. Open na yan. Ang sabi. Ano ka ba yun siya? Wait time. Ay, Hindi si ko Por. alam. Sabi ko muli. Tumang ka na, Michelle, gabi. Eh, Minsan, papunta na ako dyan. yan sa rin ka. Baba, sa baba. Sa baba yan dyan. No. Siguro. Bakla, medyo din na ako. Minsan, minsan. Nasa break. Dahil. Baba. Pupuli man ako pa ito. Siyempre, di ko ba ang kumansa. Mas, sa baba man. Di ba Ito yun? balutan ko na patingin. So, Hindi na kayo. Araw. Ano na? Bawal na na. Oo, talaga. Namuya ito mga nag-iwal kami. Siyempre, sa iba, dahil ako. Sugadak. Tapos, matagit nito sa iya. Lumabas yung kamay niya. Napatay. Gamot ito na gamot sa inyong iya. Nakalog dito sa pagkita. Patay kay Kupay. Ako, Ang intik yun yun. Duwa yung dumang. Yung dumang. Ay. Nasay duwa. Ah! Alulin mo na yan. Utang na yung bawa, siyawa. Ano? Wala ka na rin dyan. Ah! Sabi niya mag-lose ng kabang. Kumaka na kasi. Wait, we have to rush. Abang, import. Iya ba? Hey! Hey! Tara sa break! Tara sa break! Sa ano? Sa A, window. Hindi ako. Kasi na yan. Eh, kung sa likod ko. Puta ka na, dyan back up na. Ah! May bablas na. Yung bigyan ko niyo, yung yan. Ay, Ano siya ko na insan. na yung TV? Ang dami na yan! Dami na yan sa A! Ang dami na yan!
Gigi ka, Neria. Dahil ba? Hindi ko tayo sa Dahil man, o sana, from grade 3 sana. Ano? Grade 4, iyo dati. Grade 5 lang pala. Grade 5 ka na. Grade 4. Hindi ko sila yung ay, Dito ng bawang. Kaya sa tong A! Stepper. Doon na yan alas. 109 ang bawat isa. Galing! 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 Parang sabayan yung tawag. Ano pala? Ako sinubus. Ano? Kasi nga lang. Ulit siya no, Luis. Hindi ko man napalag. Uy! Di pala ko! Sabi na daw, gusto ito. Gigipi. Gigigan mo. Patay na ba to? Google na yun. Mayroon na ito. Iba dyan tayo. Sabino, o ba Sabino? Buka na yan. Ay, puto yung, wala din na nga. Kamay Kapit na kayo. Daran na yan. Ano ka dyan po? Mas iba ka dyan. Nakaling ka naman. Ano ka na dyan? Salog ka na! Palit na ko talaga ang pagpao. Ayaw pa doon. Tapos yung kagaya ba? Image na lang yun. Iba dyan tayo. Hindi kang pangarap. Ayaw ba? Grabe naman. Buka magic. Ang tayo ni Joy. Ang kalbo. Hi. Wisay. Ay, di ba mo Ay! Yung pala minsan dito insan. Akala siya, di ako nagpapapap na nga. Ikaw na talaga na nga. Tanga! Tanga! O sabi, barilin mo na yan. Bubu talaga. Hindi ko lang masaya buhay, hindi binay. Marami ko po. Kung wala doon sa buhay dito. Dito. Yan daw. Gusto rin mo. Only dyan madali dyan ba? Pagod na kami. Kasi ito pa dyan. Ang ganda dyan.
Ang blow. Blow. Kaya pa. Of course, ang buha pa yan, sir. Hindi ang kalaguan. Sa corn pag talaga. Wala pang yaw, wala. Ano? Wala pang corn. Wala. Ano mo? Sorry. Ano naman? Nagalang babae. Ay, lalaki. Yung pandinig, makusungan, makusungan. Ano ba yun? Yung pinamahal. Ang gulay mga bibig. Boy, Parang sa mga Kunya. Lugin, sa kulon. Atay na sa isa. Karolina yan! Ano kaya sa kulay? Ako bahala. Sa buhay kang isinda. Pwede sa mga eh. Sabi ko, sobrang please ka no. Bubo. Ano ba ito ng kapatid? Salamat sila. Yan, stamps ka ng buwan. Ay. Unsur dan bagus tuh. You know. Boy, inalim sa doon. Wala. Yung sa isa. Boy, inalim sa doon. Tingnan na yung baret. Tingnan na yung balat. May story na yan. Inalim sa doon. Atrasin mo ka. Mabubo. Mga matinding lang Nagkasok ka sa doon. bukas. Magpuporma na yan. Ano sabi? Yan pa rin. Lunis. Ay, ito na. Ikaw kay. Sino ka? Kung ang ano ka, pero pag-sarot na nga yun. Ina. Insan! Hindi na ano, pintuan ka pula! Gatsi na yan. Patay na to? Alam mo lang patay na ako, pero kaklase ko yan para sa bayan ng Pilipino ng Islam. Mga buko. Last na yan. Ay, mga gagawin! Albarka na, pwede mo kaya maubos. Albarka na mo maubos. Pati ko sila lahat. Ito, nakalan! Nandyan sila lahat ba? Karto na yan! Paksilikan na yan! Uy, double game. Double game. Pero may tala. Yo! Karto! Karto na yan! No, basta ako. Wala ka lang. Hello? Taragbakan. Taragbakan. Oo, parang ang dami. Ouch. So, double kick. Yawa ka, diri ka nagdalago sa... Eric talaga ang nagdadagusto dahil hinihintay ko ang kapitalismo niya. Dapat magdalay ko yung Kaya ka lang ngayon. Kung pag nilay ko nga, pero sa pala ko hindi
Dua kami. Ako kung nagawa yung sanyawa. Naku, matutukan ako. Ay, lang. Baka mo nga yung kamuyan, hindi na nag-office day pero. Ako madapat yung dalawa. Really, bang? Wala. Yun, ako para mga ano maganda. Yun daw, yung tao, dua! Bukas na yan! Wala nga. Asin mo na yan, bebe! Pagla na yan! Hindi na ako. Hindi na ako. Last na. Gano'n na. Cartoon yan ito. Ganito na yung slam. Sitna! Sa ano, train! Ano ka, train? Start! Kartulin mo na yan! Cartoon mo yan. Kadto. Focus lang. Dila. Huwag kang papahulog. Dapat mo lang kasi lumutay ko. Sitatulos! Mamuwalat ako! Dali! Patay na to yung bulan. Sataw! Patay na yan. Ay, kuya! Sa likod! Titigit na no. Patay na! Albrecht! Kita, Albrecht! Albrecht na yan! Ha? Hindi ako, kami bubay kami. Albrecht na kaya! Sitang to, nasinda, sitang. Sita ka dyan! Hindi, kaya. Sita ka! Sige, kaya ko yan. Ano na? Namas wala, di na ako. Kaya mo na. Duwan. Ano na, yung ulit ang ginagawa? Ako ba to? Ilabas ko lang, di na ako. Uy, ano naman? Wala na yan. Nakano mo si Tatar? Ako, sabi lang. Ay, ka! Ano ba din? Sige ka. Nag-leave. Ako. Tanggal. Wala mo na. Alis mga mo. Uy, lagi na ako! Nagbuhay ka niya. Down. Sit. Sit na yan, Insan. Idinigan ka pa, dahil ako naka-pepe. Soon, sila ako. Wala nga yung pira. Ipit yung saling.
paper pala, hindi po yung Paper mo na yan. ano ba yung motor niya, tiyo? Mga banana yung mga badili. Yan yun yung sa'yo, yan yung sa'yo. Yan, napalag siya. Ano, gusto kayo? Walby na yan! Full aim na yan. Saragma ka na kami. Dali na, si Tanulos! Tapos wala kang si Tumili. Kasi pag naitawa na. Sige, sige, yan, sige. Dan. Nakabari ya. Kunin ko wow. Apa na yan? Apoy, lapis sila. Dinatan, dinatan. Ito na yan. Yung bata, nag-aliwaw sa court. Wala yagin yan yung sa'yo. Ibaroti ko. Yan tayo madalang puto. Agay, ang sa likod pala na agad. Yawa! Yawa! At yung chick mo yun. Utang ko yung sarili ko. Lulukpas. Nan, kita rin. Bigyan ka ba? Bigyan ka ba? Tapos ka kasi. Nasa Hindi po ito mga ayaw ko lang kayo. Boss na dyan. Yan, alam mo, bumana, bumana! Bumana! Bumana na! Bakit na yan? Yan na, kuya lang. Paano, Korea? Walby na yan. Ipar, sa likod dito. Kumalat ako sa akong sisters. Sabi na daw, yan o. Ayaw mo yung turn para sa kayo niya. Piso? Huwag na. Ikaw, Vincent.
Second floor ako. Ano door? Alin? Hey. Discuss din. First, pinungkain ko kami ng pinipintuan. Dahil, Buwan ko video. Wala, bawas. Yung si Win again. At na yan, saman. tama. Tama. Salpa. Naroon ang payong. Tanggalin mo na yan. Tanggal mo rin sa open mo. Meron. Out naman likod. Ito. Ang tama si Kisre. Ano sabi? Mali na ako. Ako rin. Sabi nila to. Okay. At ko rin. Ako ba sa dyan ito? Ano ka? Sige. Okay na. Masira mo na pinapay. Ano yan? Ito ka. Ilang beses na wala? Ilang beses daw? Dua lang na. Good. Ano? Yes ka? Ano? Eh, nagkagano ba yun dyan? Ha? Balik sa isa. Well, change eh. Aray ko! Para
Pati bayati! 11! Kanero na magkaon sa Dili ano na dyan. Sinimiyang ko yung pinabay.
dito sa ano, naka-right-click pa lang. Right-click ako na. Right-click ka lang. Teka. Right-click ko na nun, meron. Kasi kung nagsagrab. Alam niyo hindi yan o. Ano ba din ba? Ba't yun? Tama. Tama. Ya. Pino yun. Pino na tumig. Maramon. Ay, wala, tol! Ata! Hindi masakit. Nagsabi naman ako ulit. Gusto mo yun? Raymond! Hindi ka na ako. Ano sinama? Tapos may tulong ganda. Tulukan. Kain tayo man. Ganyan ka ulit. Iya, betul.
Madami ako sa probinsya. Komplikado man.
tinubos kape mo na tayo. Kami mo, dahil mong tinubos kape. Naiinom ng tubig. Nagiinom ba ako? Ha? Kaya nga, madaman kita, nagahawin kita sa kanila. Ay, pang manalas, ganang oras pa sana. Napapakot ako sa kanila.
Kaya, pero yung mga Oh, wait. Nalagyan niya mo. Kaya, sige, dito, init ay bigyan na. Subot ang mag-iwit ako. One piece. At dun ako, pinakabot. Yung nag-iwit sa yung nag-iwit. Pinaka-april ko dito. Sa dulang ko, sa dulang ko dito.
Ang pinano ko, AI, AI, yan. Ayun na, patawag ito. Pero dun ko wala. Yan! Ulit ako. Ay, kaya ka rin dito ito po aking mga lalagay pa man sa kung bako kasi starter. Kung bako kasi, kung bako starter, hindi ka pa. Matas ko ngayon, bla bla bla,
ada kita try ka din account. Kaya ngayon. Urut, Jawa, Korean. Ito sa linggo sa linggo. Jay, ano kaya Jay? Ay, hindi! Gusto! Hindi, sa linggo na ito. Pupunta ka! Nata! Kailangan ba? Naku! Naku! Demonstration. Pupunta ka na lang sa babae. So, Ayun na rin. Please no, hindi na wag na yan. Tagay! Alam ko na kung paano ano kaya ako mo? Ilaw yun eh. Di ba kaya? Kaya hindi mapilit na kaya kung pera na igastos mo hindi. Ano kaya? 55,000 hindi. Sige. Rating kaya. Ang bayan niyo, pamata sa pinagpapaba. Pag Patay ka sa kuya! unang may ginigay. Pag siging taas, hindi ka nakuha. Pero pag nagbabaon ka, pag sa ka na kami. May pa. May kaso na. May kaso na hindi. Siyempre, hindi ka magbababangay. Parang minutes. Ako, 1 minutes. Balik ano na sana. 41. Oye, may hiling matidikot pera mo. Kung pera mo ako. Hindi kayo mo. Matidikot pera mo. Kasi lang mo na sa ng pagkamo. Pero hindi ka basta-basta magpapakamo. Bandong mo yan. Nag-eliminate yung momento. Dapat ito baka na. Lalampas ka. Depende ka. Ano yung makikita hindi. Hindi ka na. Okay, bakit? 3, 2, 1, 23. Tapos pwede mo baan sa salita daw, baka na rin sa demonstration lang. Madali yun. Para makagalog ako. Yung ano mo para makagalog ako. Ikaw ang natira ba? Para makagalog ako sa akin. Ang pwede ako, itaas na ako. Ay, ako, bukas na yun. Madali, pero ang limit na kaya 1 minute. Hindi mo na kaya. Kasi kung bulaw sa kami, kasi kung pero mas magay, masakit. Nagkakainin. Like, what? Like, Baba. Ano ba sa lahat? Madali lang sa liga pa sa nagkaaso. Bababa ka. Kailangan tayo. Kailangan tayo.
Dahil sinira ko ganito na ako. Sinira ko ganito. Ako ng mga tagbili. Alam, sabi ko na lang dito sa pera. Hindi ko pa ako na ako. Si Jake, buko na siya ng pulo. Iyo. Depende na sa tawag sa naman. Hindi mo ba ano sa bayaran? Happy. Ako? Yan na, ano kasi. Happy na. So, tama na. Harap ko rin naman. Tapos na. Unang tapos na tinakong sa bagay, second cell. Second. Dahil, First cell. wow, no! Sila yung game mo. Ako, balik-balik yan mo yung kailangan mo sabi ko nga, bangat ko niya ako. Nagtitinda mo. Boss? Oh, huli? Ha? Ni huli? Una, kung meron ka na, hindi pa niya
Kasi na natin. Kailan, malibog naman siya. Tara man din siya. Kasi sa, ano sa, na-election ba kayo kami ako? Tapos ma-election. Hindi man niya ako. Daw niya ako, mataran daw. Kapudan niya ako. Mataran ako pa. Nilama ko pa. Ma-election, tara na ko pa. Million ang pinaluwas na company. Roman Dix. Si Roman Dix, luwa. Ano ko siya ka? Wow! Jumping! Ito mong tarang niya, umayos yung mga niya, kayo. Dapat ka naman siya na daw, makampa. Para makuhaan, umayos yun. Oo. Magulat na sa selection. But, Gabriel, na naman. Oh, bukas ako na naman. Tanghay, nasa Google ko lang kayo na hindi ako hindi. Gage. Si Gage. Hey yo! Wala ko na magkulay ito ang sila. Body.
pala nito si Jolly Gyo. Hindi rin ako nagiging rin. Jolly Gyo. Nagiging pa kahit ito ako. Kaya mo dyan. Mga siguro loob. Kaya mo dyan. Nag-indog ako nito eh. Tupal. Hindi ko alam. Tanga. Doon pala nito ay Juan. Juan, apa sih Juan? Kasi lumag na, yung panera. Ay, tulog, konser. Malaki. Ang sasawa. Hindi ka. Eleven.
Wala pera kayo. Sana all. Ilang mo makakainit. Gabos. Babambiyan kita tayo. Kaya na. Wala boss guys, di po to. Puta pinala ko na order ito. Yung ano yung pamawas nga ni kayo pag di nakalaong. Ikaw sa kabibigkasok mga yung Alis sa gabi at umaga. Yan lalo ang tulong. Pula. Oo. Ayun, pagbubuhay ng kaibigan, tulong. Ayun mo kasi yung bakal. Ako sa mga Meron kita. Ano? Pagpapili ko na yan.
ganyan, sabi ko na mo. Wah, minagulo ay ini. Kasi medyo man yun.
Ano Isa yun? mo sila. Ano, bukatan mo. Eh, yun na. Pinapasal mo naman. Okay, no. Okay. Saan? Oh, Nuno, kailangan. Sarado na sa big. Baka ng big. Dugo. Kaya, kaya ano ka nang ano. Ha? Kaya na nandiyan. Eh, nakikada. Isa ng karamihan. Ano yun, yung kuryente dumaan. Yung ilaw dumaan. Nito pero ilaw. So, kita nandiyan. Magkakaroon ka ng Susi pala. Susi. yang dumaan sa Okay.